Hey guys, welcome back to my channel. Today's video is another scent talk and welcome to another scent dupe video. Today, maybe nakita nyo naman sa thumbnail, I will be sharing with you kung ano yung dupe na nahanap ko nitong Victoria's Secret Cake Confetti. This one is super rare and actually pinapatulan or binibili siya for around 1,000 pesos, even more than that. Ayun, binibili siya kasi mabango naman talaga yung scent na to. Originally meron lang talaga ako nito is etong lotion. I got this lotion from Aromas de Sonia. Pinadala lang niya to sa akin as a gift. So ayun, thank you so much Aromas de Sonia. Please follow their shop, nasa link down below. So ayan, nabili ko, nakuha ko yon as a gift and super nagustuhan ko siya. Nung naumi ko siya, tsaka ko lang naintindihan yung hype kasi nga super hype siya. Maraming naghahanap sa kanya, like nag-aagawan pag nakakita sila na nagpo-for sale ng confetti cake pop, like nag-aagawan talaga sila para dito. And ayun, one time merong nag-message sa akin sa Instagram and sinasabi niya na magsuswap daw siya ng scent. So if you are not familiar, kapag magkipag-swap ka ng scent, like meron kang specific na scent na ayaw mo na or nagsawa ka na, and then ayun, gusto mo makatry ng iba, makikipag-swap ka. So nakikipag-swap siya sa akin for brand new na Calcon scent, and I don't know, wala pang idea kung ano yung isuswap niya, and sinabi niya nga na si Cake Confetti. So ako, sige, try ko din. Actually meron naman ako nito ng I think 30 ml. Meron akong subscriber turned to friend na nagpadala sa akin. Shout out to you sis Jill, thank you so much. Pinadala niya ako ng ganito na decant, and ayun, nung may nagswap sa akin ito, feeling ko okay naman, sige, grab ko siya kasi gusto ko din naman yung scent niya. Syempre kasi alam niyo naman ako na mahilig naman talaga ako sa gourmand. Also, maganda din kasi yung bottle niya. Ayan, so pwede siyang, alam na, ipan-display. Tsaka, iba yung feeling kapag meron kang full bottle ng isang rare scent. So, ito, si Cake Confetti. Nakuha ko siya as a parang pre-loved or swap. Yung notes ito are vanilla cream, marshmallow sprinkles, and slice of heaven. Around 70 to 75 na lang yung laman niya. Pero ayun, iba pa rin talaga yung feeling. Alam niyo ba, binibili siya kahit konti na lang yung laman niya. Like kapag ibinenta mo to, may bibili at may bibili pa dito. So kapag wala na akong pera, bento ko na to guys. Wait nyo. Hindi naman. Joke lang. So ayan, si Cake Confetti, sobrang hirap na niya hanapin. Sobrang swerte ko lang talaga dun sa mga friends ko online. Actually, yung mga tao na to, di ko pa sila na-meet ever. Pero yun, sobrang swerte ko lang sa kanila. So meron na ako nito. Pero yung mga tao na hindi pa nakakahanap or hindi, alam niyo yun, makaswerte na mahanap si Cake Confetti, meron na akong isasuggest sa inyo on this video. Hindi siya yung straight up, like spot on 100% dupe ni Cake Confetti. But nung naamoy ko yung scent na yan, eto talaga si Cake Confetti yung unang pumasok sa isip ko. Like this scent is the closest thing to this Cake Confetti. Wala akong ibang scent na naamoy na, alam niyo yun, lumapit sa scent na to. Because Cake Confetti is very unique. Very, ano siya, parang simple vanilla marshmallow scent. Hindi siya like warm. Alam niyo, hindi siya yung warm na heavy scent. Like yung parang out of the oven warmth. So, very, ano to, very mild. But at the same time, potent. Alam niyo yun, yung like straight up, linear marshmallow and vanilla sprinkle yung scent na to. Sobrang bango lang niya, guys. And sobrang simple lang niya. Something na magagamit niyo by morning and pwede rin pang gabi. Pero ewan ko, feeling ko mas bagay siya sa mga chill na morning, ganyan. Like, mag-movie kayo, o kaya yung parang normal na lalabas lang kayo, or you are with your friends, with your boyfriend. Feeling ko, magagamit niya to. Ang bango nito, guys, sa una, meron siyang parang sweetness. Very, ano siya, na konti. Medyo sugary yung scent na to. Maybe because of the cake sprinkles or vanilla sprinkles. Medyo ganon yung naaamoy ko sa kanya. Medyo sugary siya. Something like, parang medyo dessert, medyo cupcake-y yung scent niya, ganon. Ayun yung scent na nakukuha ko sa kanya. So, accidentally, kasi yung scent na to, hindi ko, may isang scent na hinahanap din ako, which is the confetti cake pop. Pero, yun yung scent na hinahanapan ko ng dupe. So, naghahanap ako ng dupe sa kanya. And may isa akong nakita from this brand. And
umaasa ako na yung scent na ito, itong hawak ko, is kaamoy ni Confetti Cake Pop. Pero medyo na-disappoint ako kasi hindi sila magkaamoy. But at the same time, okay naman din kasi nabanguhan din talaga ako dito sa scent na ito, itong hawak ko. Tapos, yung naamoy ko si Cake Confetti, na nagulat ako kasi itong scent na to is hindi siya kaamoy ni Confetti Cake Pop, but kaamoy siya ni Cake Confetti. And yung scent na tinutukoy ko, guys, is this perfume dessert na Cake Pops. I don't know lang, guys, kung mag-a-agree kayo sa akin, pero for me, sila yung pinaka magkalapit. Like, sa lahat ng naamoy ko, na hinahanapan ko ng dupe si Cake Confetti, ito talaga yung nakita ko, si Cake Pop from perfume dessert. So, sabi ko nga sa inyo, binibenta to for around parang mga 1,000, feeling ko kahit 1,500, especially kapag bago, may bibili pa din ito. And ayun, medyo mahal na siya and ang hirap talaga niya hanapin, guys. But eto, marami siya sa market, sa Shopee, sa Lazada. Try ko na i-link sa baba yung napagkunan ko nito. Legit seller naman siya. Ayan, etong si Cake Pop, ang kagandahan dito, mabilis siya hanapin, guys. And also, this one is Eau de Parfum. So, perfume siya, mas nagtatagal siya. Though, mas feeling ko, mas potent yung scent na to. Like, mas amoy na amoy. Of course, ito naman kasi yung OG. So, etong scent na to, medyo mas mild siya ng konti kaysa dito. But, sabi ko nga sa inyo, sila yung pinaka magkalapit. So, wala akong notes na makita nitong si Cake Pop. But, this one is from the brand Perfume Dessert Eau de Parfum. I think, yes, it is made from London, UK. Meron siyang, itong specific bottle na hawak ko, meron siyang 30ml. And this is retail for around 280 to 300 pesos, I think. So, ayan, medyo marami na akong bawa sa kanya because, ayan, madalas ko siya, guys, gamitin. On camera, para siyang bronzy yung color, but this is parang off-white, medyo yellowish lang ng konti, maybe because of the vanilla. Huwag kayong naninibago if ever na yung scent nyo is nag-turn into light yellow, especially kapag gourmand or vanilla scent siya, sayang. Kasi, ganun talaga, medyo nag-yellow talaga kapag vanilla scent. Okay, guys. Sabi ko naman sa inyo, this is the closest thing na naamoy ko sa Cake Confetti. Ang pinagkaiba lang nila, this is more of a parang sugary marshmallow sprinkle scent, while this perfume dessert is more of a parang milky marshmallow scent. Like, meron din siyang marshmallow sprinkle, but parang ano siya, mas creamy and mas milky, while this one is mas sugary. Ang mas matamis sa kanila is this one. Mas, alam niyo, parang sugary nga siya, mas linear yung pagiging matamis niya, and this one is very creamy and milky. Ganun yung scent na naaamoy ko dito. But guys, definitely, this one is a close dupe dito, promise. Itry nyo, hindi ko siya sinasabi na straight up 10 over 10 dupe, but wala nang ibang scent na mas malapit dito. Sobrang hirap na kasi talaga nito hanapin. So ako, tinutulungan ko lang kayo. Pwede nyo naman din i-try dun sa may, I feel like may maliit na version. Etong si Cake Pop, baka meron siyang 10ml. So hanapin nyo yun and i-try nyo. Parang mga 150 or 170 lang yung price nun. I-try nyo kung magugustuhan nyo or kung feeling nyo is magkaamoy sila. But for me, close talaga yung scent na ito. This one is mas malakas pa nga yung amoy niya. Though, mas matamis to. Eto, mas strong yung scent niya. Mas nag-cling siya. Mas nagtatagal siya. Kasi nga, this is a perfume. Hindi siya yung perfume na as in 12 hours or as in pang maghapunan. But for good, but this one can last up to good 8 hours. 6 to 8 hours. And this one, parang mga 2 to 4 hours si Cake Confetti or ako lang kasi hindi ko siya ino-overspray dahil rare na siya at mahirap siya hanapin. Pero kapag layered naman sila, around 6 hours siguro na amoy ko pa. Pero yung as in potent na maamoy pa sila, around 2 to 4. And this one, 6 to 8, maamoy mo pa siya. Kung gusto niyo yung mas matamis na version nito or mas gatas, mas milky version nito, eto si Cake Pop. Akala ko talaga nung una, amoy siyang Confetti Cake Pop, like straight up warm from the oven scent. And ayun, hindi siya ganun. This is sweet
milky scent. So, kung hinahanap niyo talaga yung Duke Niki Confetti, I feel like you need to consider trying this perfume dessert na cake pop. Guys, itry nyo kasi marami naman ganito sa Shopee, mabilis siya mahanap. So, hindi naman din siya ganun kamahalan. Meron siyang 10ml na version. So, ayun, kung curious lang talaga kayo or kung gusto nyo lang talagang matry si Cake Confetti pero walang-wala na kayo talagang choice, eto itry nyo. Eto yung pinakamalapit. Medyo marami na akong scent na naamoy. Alam nyo yan. Pero nung maamoy ko talaga to, naisip ko talaga si Cake Confetti. So, ayun. Kayo, itry nyo sa sarili nyo and let me know sa comment section kung ano yung comment ninyo or kung ano yung masasabi ninyo sa dalawang scent na to. But as for me, this is around parang 6 to 7 over 10 na dupe ni Cake Confetti. And okay na yun since medyo malayo yung price point niya. And also considering na super hirap-hirap talaga hanapin ni Cake Confetti. So sana nakatulong sa inyo yung video na to. Sana nakabudol. Let me know sa baba kung itinry nyo. And kung ano yung experience nyo sa dalawang scent na to. So, ayun lang for this video. I hope you enjoyed this one. Don't forget to give this video a thumbs up. Please consider subscribing to our channel. We are already close to 2,000 subscribers. Thank you so much for watching. Always keep safe. Bye!